Ayan, good morning. Extra tayo ng magyakot ng ng buhangin. Tatlo kami, kasama ko. Away. Amo. Amo. Hindi pa kami nag-aalmusal. Dito na mag-almusal. Hindi pa na kita nagluto. Pansit. Pansit abab. Sabi mo, ako'y tapat sa'yo. Orang ganda na yung kantapan. Naapdo po ng katungan. Kapersado na ano? Yan kinuyakot na ko ng hirag. Kamo. Araw ko na ako mag-almusal. Mabasa na di. Baldi di. Patundagin na muna. Ha? Patundagin na muna. Patay ka ba yung mas? Ito ang redan, ang isa mo ito. Saan? Ha? 100 hanggang 8. Upload na yun. Kasundan. Dami kita kaya sa... Dito na ako hindi na kung dito tayo mundan mo. Adi? Oo. Ano? Damula. Sana damula. Kusat na damula. Di rin inanod. Kamu kantukin mapa lang ako. Kaya saan ko na kamo? Kaya ako na ton. Yung natin istorya? Istorya kaya Magsalong mo na kaya, no? ha? Erega, para ako dito ibigtukan. Dapat sali na sali niyo pupunuan. Pas. Kaya man. Kinag ko pa na sa nakakamo sa kalo. Kaya. Ako guro kasi pag sana siya pinagbutang ko na. Una ko, ako sa nagpanik. Binalbalan ba ka ni Dave? Lulumang kamulo. Pagpipitik na sana. Pagkasali, halyaw. Halyaw sa napagsako. Pinagbibidyo pa. Vlog. Tikpak naman ka dati. Oo, yan. Pindutan yung screen. Amor! Shout out mga boss! Siya. Kaya rawan sintos gyapon. Ha? Kaya dahil sa sakop.
Yan po, pahinga muna. Yung isang sako nito, 10 pesos. Pero puno yan. Walang logi yung ipapahakot nito. Yan po, yung sakong simento. Puno, 10 pesos. Doon namin dinadala sa taas. Tapos sakutin pa namin papunta dun sa bahay nila. Ikakarga namin dun sa kulong-kulong. Amo! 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 Psh! Pagod. Yan ang marami na nakakot namin. Malapit na magsandaan. Kawang tubig. Ayan po, nakadami na kaming taas. Ayun o. Nasa 80 piraso na. Why? 80 piraso. At ito pa, yung discard na namin gagawin, iaangat lang namin. Tapos mamaya na kami magkakot papunta dun sa nakontrata naming bahay na tatambakan. Yun. At sana panoorin nyo yung vlog na to. At nakakunti pa lang tayo. Naka 30 plus pa lang ako na 31 ata yun yung dollar ko ngayon na naiipon. Yung pag di umabot yun ng 100, hindi tayo makakasahod sa sunod na buwan. Ayun po, sana po panoorin nyo yung vlog ko at huwag tayo mag-skip ng pakalastas. Ayan po, lutong muna ako ng ulam namin. Yung dalawa, iniwan ko dun sa sapa. Tapos sabi nila, dito na lang sila sa bahay kakain. Bumili ko ng isang buong manok. Wala kasing karning baboy. Ayan po. Halaga nito 260. Ayan. Luto muna ako ng ulam. Ayan, luto muna ako. Tanghali na. Yan dyan namin yan itatambak, no? Dyan sa kapitbahay. Ako kasi kumontrata. Dapat naghahanap sila ng truck na maghakot dyan. Narinig ko, sabi ko ako na lang ako. Maghanap ako ng kasama ko. 10 pesos lang yung isang sako ng yung isang sako nung sa simento. Yun. Tapos pagkatapos namin yan maghakot, pag may naisip ko yung kasi kaming tatlo magpaparte kami nung kung magkano yung mahakot naming buhangin, yung mapirahan, hati-hati kami. Yung bala ko yung naparte ko, ipapahakot ko rin dito sa babayad ko sa kanila kasi dito may mga tubig-tubig. Uso pa naman ngayon yung dinggi. Kaya bala ko patambakan ko na to. Pero pag di sapat yung pera, hindi muna. Kasi malaki pa yung gastusin yan. Baka di ko muna matambakan. Depende kung magkano yung maparte ko doon. Ayan, luto muna tayo. Adobo. At ayan, luto muna ako ng pang-ulam namin. Kasi dito kakain yung dalawang kasama ko. Sabi kasi nila magluto na raw ako. Tapos ati-ati na lang kami ng magkano mabili na pagkain. Nagluto ako. Diyan namin yan ipapatambak diyan sa kapitbahay namin.
Ano yan? Pag magkaroon ako ng budget ulit, kasi ito pinatambakan ko to dati nung kakasalin si Bayaw para may espasyo yung galaw-galawan nung pagkasal. Kaso may natira pa. Ayan. Pinamamahayan na nga ng lamok. Kaya nag-iipon ako ng pampatambak na naman dito. Kasi ano pa to, pagpatambakan, aabutin pa to ng baka 5K. Yun. Uso pa naman ngayon yung tinggi. May mga bata. Kaya nag-iipon sa buong sasawa kung mag-ipon tayo. Patambakan din natin yan. Tapos sasama na rin akong mag-ahakot para makabawas na sa bayaran. Yun. Kasi yun, naanon ko ng baha. Malalim pa naman itong tatambakan na ito. Dito pa. Diyan. Yan yung mga putik-putik. Kaya yung kapitbahay namin na nagpapagawa ng bahay, pinapatambakan din nila. Diyan namin dadalhin yung inahakot namin ngayon na panambak. Sa 10 pesos, alimbawa maka 100 kaming piraso, 100 na sako, di 1K. Pero sigurado baka maka 200 kami ngayon na sako. Di tatlo kami, hati-hati kami dun sa 2K. Ay marami pang akutan sa loob nila. Ayan po. Di kasi niluluto. Yun, tsaga lang. gusto ko pag laging may na-extrahan. Kahit may negosyo ko, gusto ko may extra income tayo. Para kasi yung tao araw-araw kumakain. Kung yung pagkain namin araw-araw, diyan ko kukunin sa maliit na tindahan, mauubos yung puhunan ko. Kaya gusto ko sa isang araw maka-extra ako. Kahit kumita lang ako ng 200-300 sa isang araw, pwede na. May pambili na ng ulam. Kung baga, yung nagagastos may kapalit. Hindi yung dyan kukunin sa tindahan na yan. Kasi maliit lang naman yung income niyan. Mawawala yung puhunan ko. Yung pinaghirapan ng mag-asawa. Yan, kaya pag may kumukuha sa akin na na extra, ni-extrahan, go! Para may tayo, may extra income. Yan, tsaga-tsaga lang tayo sa buhay. At ayan po, malapit na tayong mag-cut off sa ADOS cut off na po namin. Anong pitsa na tayo ngayon? 23. Yun. Sa update po sa ipon ko na dollar sa YouTube studio ko, yung dollar ko ngayon ay nasa 33 dollar pa lang. Yun. Sa tansya ko, sa ADOS magka-cut off na. Yun, hindi tayo makakasahod. Di aabot yung di ako makakasandaan na dollar ngayong ban na to. Kasi kailangan kasi umabot lang nagpasandaan. Kasi babawasan pa yun ng tax. Alam mo, makasandaan ako, bawasan pa ng tax, bawas pa rin. Di wala tayong sasawarin. Yun. At sana po panoorin nyo yung vlog na ginagawa ko at huwag tayong mag-skip ng patalastas para kung makahabol pa. Kasi anong pitsa pa lang, sana makahabol pa. Ayun po. Sa tansya ko kasi pag yung vlog ko talaga, pag hindi sa pabay project, halos konti lang yung views, walang nanonood na marami. Dito lang talaga ako ngayon magbablog dito sa bahay kasi wala namang pabay project ngayon. Yun. At sana huwag tayo mag-skip ng patalastas at sana po makahabol pa yung dollar natin bago mag-ADOS. Yun, salamat po sa inyo, sa mga viewers, silent viewers. Yun, maraming salamat po sa inyo sa panonood nyo. Malapit na yung niluluto natin.
At ayun, sana huwag kayong magsawa sa pagmumukha ko. Paliwanag lang po yun. Yan, malapit na. Yan ko tayo ng sili. Dito lang sa tanim natin. Lagyan natin ng sili. So lalagyan ko pa ng gulay na sitaw. Yung adobo natin para mas masarap. Yan po, malapit na tayong makaluto. Ito yung sinasabing adobong minadali. Mabilis ang luto lang. May gulay na yan. Tapat sa'yo, di na magbabago. Damdamin kong ito kailanman asahan mo bago na lagi ang may tambong. Mahal kita, yan ay alam mo na. Di mo matitiis na ako ay nagbago na sa'yo. Huwag kang mga gamba. Kung nagkulang man ako, ako'y patawarin mo. Ako'y patawarin mo. Sana ako'y mapatawad. Mahal kita, yan ay alam na. Ayan, tawagin ko na po yung kasamaan ko na nag-aakot. Kain na kami. Itanghali na. Kaluto na ako. Nandun na sila. Ha? Yun, nandun. Doon kami kakain sa harap. Luto na yung adobo natin. Amoy,